masarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito muli matatagpuan ang tao na nagmamayari ng isang upuan na pag may pagkakatao'y pinag-aagawan. Kaya naman hindi niya pinakakawalan kung makikita ko lamang sa Awiting sisigawan. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Bawal ang galang ako sa taong nakaupo. Alam nyo bang patakal ang bigas namin ay di puno? Ang dingding ng bahay namin na pinakakpit at pingyero. Sa kabihan sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inom. Pinakulong tubig sa lumang takuring muling-muling. Gamit lang ang panggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina sa umagang yaming baryo. Ang aking inay na may kayaman ng isang kaldero na nagagamit lang pag aking ama ay sumeldo. Pero kulang pa rin, ulang na tuyot asin at 50 pesos sa makaboy pagkakasyahin. Di ko alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bako doon. Nagbubulag-bulagan lamang po kayo. Kaya sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw na mata nyo. Kaya huwag kang masyadong alata. Bato-bato sa langit, ang matama ay huwag magalit. Bato-bato sa langit, ang matama ay huwag masyadong alata. Huwag kang masyadong alata. Huwag kang masyadong alata. Oh, huwag kang masyadong alata.